sa ating mga driver. Yun mga kaparindison, luto tayo ng ano, sariling version, sariling recipe. Pero ang lasa nito parang Jollibee. Napakasimple ng ano nito ng recipe. Asin, kalamansi at saka harina. Yan, ganyan lang. Ganda sana itong prituin buo, kaso konti mantika. At ano lang natin to. Kasi ito yung dating ano namin kumbaga negosyo nung tayo di pa nagbablog at napakatalas. Paborito ng aking anak. Wala parang kuryente sa kanila. Apa? Kalamansi. Maganda sana ito pag namamarinate ng gusto. Kasi gagawa tayo mamaya ng sariling breading mix. Kaunting asin. Kasi baka umalat. Gutom ka na? Gutom ka na? Gutom ka? Dito. Parang naaamoy ko yung kalamnan. Naamoy mo? Hindi. Parang lang. Ano mo talaga yan? Lapitan mo nga. Baka, ay, baka bumabalik na yung pang-amoy mo. Mas maganda. O parang dahil nakita ko lang siya. Bigyan ko naaamoy ko siya. Ayan. Ganyan lang siya. Tapos, babad muna natin. Maganda nga nito pag ano Dapat pala kanina tingnan. kaya minarinate lang kasi mas masarap pa siya pag ano, kapag tawag nito. Oo. Dapat nga yan. Nakalubog siya. Tinutubigan niya ng konti. Tapos asin na madami. Hindi, konti lang asin yan. Okay lang. Mas tubigan natin ng konti. Para sumiksik siya. Ganyan. Sumiksik. Tapos mag-ano ka na, ready na ng pang Oo. May takip nito. Ay, guhit-guhitan ko pala to. Ganyan lang ang technique niyan. Para sumiksik yung lasa. Maano siya crunchy. Pwede nyo subukan. Pero yung ano, mas maganda nga kung mayroon kayong ano, hindi kalamansi yung ilagay. Yung orange. Tapos kasama yung ano, yung balat. Kagaya nito, kasi sinama ko yung balat. Takpan muna natin to. Yan, tinakpan ko muna. Pero di ko na siya tatagalin na i-marinate kasi anong oras na eh.
gawa muna ako ng sariling breeding mix. Magkano siya no? Mag-8 lang. 8 mil. 8 lang. Ganyan lang. Kumain ka, hindi? Hindi. Tapos, paminta. Yan. Paminta yan. Paminta yarn. Ay, pwede naman pala tayo mag-ano eh. Ayun ba? Ito Ha? lang eh. Okay na yan. Lalagyan natin ng ano, breeding mix. Kunti. Para mas lumasa. Kaya yung asin kunti lang para kasi aalat yan. Maalat siya. Ano ma? Matingin pa. Ay, Basa. Matutong ba yan ma? ay, si Kuya rin eh. Ay, maganda si Kuya rin eh. Magandang sa iyo. Lilipat natin? Para lang makakita ating mga maganda. Siguro kay Hello Doc, pagkali sa tingin. Pagan mo mag-upload, Ate Maris, malay mo ma-monetize ka, di ba? Opo, Ate Maris. Try niyo po. Kasi busy si Ate Maris ay nag-work kasi sa Ate Maris. Ganda pala ni Ate Maris, sabi ni Kuya Rene. Ngayon lang na-isa ko na ko natin si Ate Maris. Kaya nga. Ay, sila na si Maris eh. Ate Maris. Saka si Kuya Rene. Dali mo kay Ate. Ayan, tapos na tayo magluto. Ayun yung isang pakpak. Ano? Mainit eh. May itong tapos na. Ang kain po tayo. Ikaw, Geometry, hindi ka nakakain? Kain ako kanina. Munggo. Naka-live. Dalawang kanin yan. Eat well po kayo. Kain po tayong lahat.